Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Martes, January 13. Higit 105 million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo nasamsam sa Bataan. Flood Management Framework ng DNR, layong gawing yaman ng baha para sa irigasyon at supply ng tubig. Tarlac State University, target gawing deaf-ready ang universidad. Bawal ang mga epal na politiko sa distribusyon ng ayuda ayon sa DSWD. At Cannes Best Director Brillante Mendoza, balik big screen sa pelikulang Until She Remembers. Tinatayang 105,575,000 pesos ang halaga ng smuggled na sigarilyo ang nakumpiska ng Bureau of Customs o BOC. Pinaigting na kampanya kontra iligal na kalakalan sa Bataan. Isinagawa ang operasyon itong January 9 sa isang compound sa Barangay Santa Isabel, Dinalupihan na sakop ng Port of Limay. Nadiskubre sa loob ng compound ang 12 sasakyan na may kargang 1,030 master cases na mga sigarilyong may tatak na Modern, RGD, Nice, Baisha, HP, Power Carnival, Playboy at President. Batay sa packaging, sinabi ng BOC na nagmula umano ang mga produktong tabako sa China, Vietnam at Korea. Lumabas din sa paunang investigasyon na mga smuggled na sigarilyo ay planong ipamahagi sa Region 2 at Central Luzon. Patuloy naman ang investigasyon ng BOC upang matukoy ang mga responsable at maisampa ang kukulang kaso. Samantala, hindi lang mga guro ang inaasahang gumabay sa kapakanan ng mga mag-aaral dahil pinalakas na rin ng DepEd ang kanilang kaagapay programa. Dito, aktibong isinasama ang mga magulang bilang katuwang sa mental health at values formation ng mga bata. Magbabalita si Jody Mercado. Palalawigin umano ng Department of Education o DepEd ang kanilang mga programa para palakasin ang mental health support at maiwasan ang bullying sa mga pampublikong paaralan sa ilalim ng Kaagapay Program. Alinsunod dito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tiyakin ng kapakanan ng mga mag-aaral at guro sa bansa. Ayon kay DepEd Secretary Sani Angara, palalawakin na ang mga hakbang sa pamamagitan ng mas aktibong partisipasyon ng mga magulang, guardian at tagapag-alaga bilang mga co-educator upang mas mapatatag ang support system ng mga mag-aaral. Dagdag niya, kapag magkasama ang pamilya at paaralan sa paghubog ng asal at pag-unawa sa pinagdadaanan ng bata, mas napapangalagaan ang learners at mas gumagaan ang trabaho ng mga guro. Sa ilalim ng DepEd Memorandum No. 002 Series of 2026, tutulong ang mga magulang at guardians sa values formation, positive discipline at overall well-being ng mga mag-aaral sa elementarya at sekundarya. Magsasagawa rin ng kaagapay program ng mga engagement session kung saan maaaring magbahagi ang mga co-educator ng best practices, guided reflection at action planning. Layunin ng programa na tulungan ng mga magulang na mas maunawaan ang ugali, socio-emotional needs at mga maagang palatandaan ng distress o bullying sa mga mag-aaral. Bagamat voluntaryo ang paglahok, tiniyak ng DepEd na may malinaw na mga panuntunan upang mapangalagaan ang privacy at maiwasan ang stigma o kahihiyan sa ilalim ng programa. May 100 milyong pisong pondo ang kaagapay program para sa national implementation na ipinapatupad kasabay ng 2.9 billion pesos school-based mental health program ng ahensya. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Hindi lang proteksyon laban sa baha ang layo ng mga ahensya ng gobyerno gaya ng DNR. Kasama rin sa bagong framework ang paggamit ng tubig baha bilang yaman para sa irigasyon, supply ng maiinom na tubig at iba pang pangmatagalang pangangailangan sa bansa, lalo na tuwing tagtuyot. Nakumpleto na raw ng Department of Environment and Natural Resources o DENR ang balangkas ng National Flood Management Framework. Hangad nito na magkaroon ng iisang malinaw at magkakaugnay na patakaran para mabawasan ang peligro ng baha sa bansa. Sa halip na ituring lamang ito bilang sakuna,
Isinasaad ng framework na ang tubig baha ay maaaring ipunin at gamitin sa irigasyon, supply ng inuming tubig at iba pang pangmatagaling pangangailangan, lalo na sa panahon ng tagtuyot. Ayon kay Environment Secretary Rafael Lotilla, layon ng framework na isamang flood management sa Integrated Water Resources Management, kasabay ng pagpapabuti ng flood control, watershed management at long-term economic planning. Dagdag niya, inilalagay nito ang flood control bilang kasangkapang sumusuporta sa irigasyon, supply ng tubig, paglikha ng enerhiya, seguridad sa pagkain at pangangalaga sa kalikasan habang pinapababa ang panganib sa mga komunidad. Idinisenyong framework upang magsilbing convergence point ng iba't ibang ahensya ng gobyerno na may kinalaman sa tubig, paggamit ng lupa at infrastruktura. Binigyang diin ni Lotilla na karamihan sa malalaking investment sa tubig at flood control ay labas sa kontrol ng DENR at nasa ibang ahensya, partikular ng Department of Public Works and Highways at National Irrigation Administration. Anya, magsisilbing pangkalahatang gabay sa polisiyang framework upang maitugma ang pagpapaunlad ng infrastruktura, pamamahala ng watershed at lokal na land use planning. Nang sa gayon, ang mga public investments ay hindi lamang para sa flood mitigation, kundi pati sa water shortage, irigasyon at maging sa supply ng maiinom na tubig. Samantala, sa mga urban at downstream na lugar, layon ng framework na paigtingin ng pinagsamang paggamit ng green at gray infrastructure na susuportahan ng mga makabagong monitoring at early warning systems. Binanggit din ni Lotilla ang institusyonal na ugnayan sa ilalim ng Department of Economy, Planning and Development Infrastructure Committee at ng Subcommittee on Water Management bilang mahalagang hakbang sa mas sistematikong flood management. Bilang bahagi naman ng rebisyon ng flood management strategy, bumuo ang DPWH ng advisory group na kinabibilangan ng mga eksperto sa flood control, gaya ni na DENR Undersecretary for Integrated Environmental Science Carlos Primo David, University of the Philippines Professor at Project Nationwide Operational Assessment of Hazards Director Mahar Lagmay, at Institute of Civil Engineering Professor Guillermo Tabios III. Ayon naman sa DPWH, lahat ng mga susunod na flood control projects ay mangangailangan ng kumpirmasyon sa DENR. Kasalukuyang ipinapamahagi ang draft framework sa mga pangunahing ahensya para sa pagsasaayos at pagtutugma ng mga polisiya. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sa ibang balita, nais si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magkaroon ng extradition treaty ang Pilipinas at Portugal kaugnay ng umunoy pagtatugo roon ni dating ako Bicol Party List Representative Zaldico. Ayon kay Interior Secretary John Vic Remulla, target nilang mapauwi si Ko sa bansa upang harapin ang mga reklamong isinampalaban sa kanya. Partikular, ang pagkakasangkot niya sa flood control scandal. Dagdag pa ng kalihim, bahagi ito ng mas malawak na pagsisikap ng administrasyon na panagutin ng mga opisyal na iniugnay sa katiwalian at tiyaking may pananagutan ng sino mang mapatunayang lumabag sa batas saan man sila naroroon. Zaldico is abroad. We suspect na nasa Portugal siya. Information namin ay meron siyang Portuguese passport out of an immigration clause na nilagay nila. Ang information namin ito ay 10 years old pero i-verify pa namin. Pero nagbigay ng instruction sa President na formally mag-apply na kami ng extradition treaty sa kanila kahit wala pang formal extradition treaties between the two countries. Pero through the Interpol, magre-request na kami ng repatriation ni Zaldico kung nasa Portugal talaga siya. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Tatanggap ng kabuuang 220 million pesos na pondo ang nasa 68 daycare centers at 13 computer laboratory sa Pampanga 1st District para sa taong 2026. Magmumula ang naturang pondo sa Department of Public Works and Highways na gagamitin sa pagpapatayo, pagpapabuti at modernisasyon ng mga pasilidad para sa kabataan.
tinatayang tig 50 million pesos ang ilalaan para sa konstruksyon ng Child Development Center sa Angeles City, Mabalacat City at Magalang upang mas mapabuti ang learning environment ng mga preschoolers. Habang aabot naman sa 70 million pesos ang ibibigay sa Mabalacat at Magalang para sa pagtatayo ng computer laboratories sa public schools sa lugar upang mapalawak ang access sa mga estudyante sa digital learning. Ayon kay Pampanga 1st District Representative Carmelo Lazatin Jr., ang natitirang daycare centers na hindi kasali sa naturang pondo ay sasama sa hihilinging pondo sa susunod na national budget upang ma-accommodate ang lahat ng distrito. Samantala, umabot sa mahigit 117 million pesos ang kabuuang halaga ng 76 na bagong service vehicles ng pamahalaang lungsod ng San Fernando. Isinagawa ang blessing ceremony nitong Lunes, January 12 para sa mga sasakyang binubuo ng 36 na motorsiklo, 27 service vehicles at 11 heavy vehicles at 2 equipment vehicles. May isa pang equipment unit na ipinagkaloob naman ng Department of Environment and Natural Resources. Ayon sa LGU, inaasahang makatutulong ang mga bagong sasakyan sa mas mabilis na paggalaw ng mga kawani at mas epesyenteng pagsasagawa ng field operations at emergency response. Ipapamahagi ang mga sasakyan sa iba't ibang tanggapan ng lungsod upang masuportahan ang kani-kanilang tungkulin sa serbisyo publiko. Bahagi ito ng patuloy na hakbang ng lungsod na paunlarin ang mga kagamitan at kakayahan ng mga opisina para sa mas maayos na pagtugon sa pangangailangan ng mga Fernandino. Sa ibang balita, isinusulong ngayon ng Tarlac State University na gawing deaf-ready institution ang kanilang pamantasan sa pamamagitan nito ng pagkikipag-partner sa isang samahang nagsusulong ng mga programa para sa deaf community. Si Raymond Tasoy ang may report. Makikipagtulungan ng Tarlac State University sa non-government group na Kakamay Movement Organization upang gawing deaf-ready ang kanilang pamantasan at mas mapalaganap ang Filipino Sign Language o FSL sa campus. Layo ng partnership na mapabuti ang suporta sa mga estudyanteng may kapansanan sa pandinig at mas maiangat ang inclusivity sa akademya. Sa ilalim ng kasunduan, magbibigay ang Kakamay Movement ng libreng FSL training, workshops at awareness programs para sa mga guro, kawani at estudyante ng universidad. Ayon sa pamunuan ng TSU, nakatuon ang inisyatiba sa pagbubukas ng mas maraming oportunidad para sa mga estudyante at stakeholder habang isinusulong ang inclusivity, innovation at social responsibility. Sinabi naman ng Kakamay Movement na layunin ng kooperasyon na gawing deaf-inclusive ang mga silid-aralan at iba pang bahagi ng universidad. Pag-aaralan din daw ang posibilidad na mag-alok ng mga kurso sa deaf education sa hinaharap. Sa pamamagitan ng naturang partnership, mas marami pang institusyon sa bansa ang magpapakita at mag-aalok ng suporta sa mga nasa deaf community. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Samantala, kinabibiliban ngayon ng crochet artist na si Luisa Maniago Yutok ng Mexico, Pampanga dahil sa kanyang likhang crochet dolls ng iba't ibang santo. Kwento ni Luisa, mahilig siyang sumubok ng art at tulad ng calligraphy, drawing at painting. Sa edad na 15 years old naman, nang subukan niya ang crocheting. Ang pinakauna niyang crocheted saint ay ang Virgen de los Remedios, ang patrones ng Pampanga. Binubuo na rin ni Luisa ang kanyang art page na Artisan Handmade at mula noon, tuloy-tuloy na pagtanggap niya ng request para sa Saint Dolls. Fulfilling rin para sa kay Luisa ang pagtangkilik ng mga kapwa Katoliko sa kanyang crocheted saints dahil alam niyang paraan ito ng pagpapahayag ng kanilang faith in a cute way. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Bawal na raw makisawsawa mga politiko sa payout ng tulong bilang bahagi ng anti-EPAL policy ng DSWD na pinapatupad sa ilalim ng 2026 General Appropriations Act. Handa raw ang ahensya na itigil ang pamamahagi sa sino mang lalabag. Si Bryce Oracion ang may detalye. Sususpindihin daw ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang pamamahagi ng tulong kapag may mga politiko na makikitang nakikialam o dumadalo sa payout. Ito ang babala ni DSWD Secretary Rex Gatchalian bilang pagsunod sa anti-EPAL provision ng 2026 General Appropriations Act. Ayon kay Gatchalian, hindi niya pahihintulutan ang pagpasok ng mga social worker at paymaster ng ahensya kung naroroon ng mga politiko. Kapag may nangyaring gate crashing, agad daw ititigil ang distribusyon ng ayuda. We have the option to stop. Diba? Pag biglang nag-gate crash, we can stop. Pero wag na natin paabutin sa ganon kasi malalagay naman sa alanganin yung gumawa nun. There are provisions already stated in our memo circulars to that effect. Pero kami will make sure na hindi kami pupunta pag may politiko. Sa ilalim ng Section 19 ng 2026 GAA, tanging authorized government officers o personnel o accredited partners lang ang maaaring magsagawa ng pamamahagi ng cash assistance at iba pang tulong pinansyal. Ipinagbabawal ang presensya o pakikilahok ng mga halal na opisyal, kandidato o kanilang mga kinatawan maliban sa may direktang kapangyarihan sa ahensyang nagpapatupad. Ipinagbabawal din sa Section 20 ang paglalagay ng pangalan, larawan, logo, kulay o anumang simbolo na may kaugnayan sa sinumang opisyal ng gobyerno sa mga programa at proyektong pamahalaan. Saklaw ng patnubay ang mga programa ng DSWD tulad ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS, pati ang mga kaparehong programa ng DOLE at DOH. Nilinaw rin ng kalihim na patuloy pa ring tatanggap ang DSWD ng referrals mula sa mga opisyal ng gobyerno at iba pang grupo. Ngunit ang desisyon kung sino ang bibigyan ng tulong ay mananatili sa mga social worker ng ahensya. Ang line of defense talaga namin will be our social workers. These are professionals. I don't want to speak for the other departments na may ganitong provision, but kami, may extra line of defense kami, mga social worker namin. And these professionals will not allow themselves to be used for political gains of anybody. Ipatutupad din ng DSWD ang naunang Joint Memorandum Circular kasama ang DOLE at Department of Economy, Planning and Development na may malinaw na probisyong nagbabawal sa presensya ng mga politiko sa payout. Tungkol naman sa pagpapatibay ng anti-EPAL na probisyon, sinabi ni Gatchalian na ipinauubaya niya ito sa pasya ng mga mambabatas. I will leave that to our legislators. May mga panukalang ganyan. I'll leave it to their best judgment and their wisdom. Kasama si Karen Morillo, Bryce Oracion, CLTV 36 News. Samantala, malapit na raw makamit ng COMELEC ang target na 1.4 million new voters para sa barangay at sangguniang kabataan election sa magaganap sa November 2, 2026. Kaugnay niyan, hinikayat nila ang publiko na humabol sa registration period na magtatapos na sa darating na Mayo. Umabot na sa 1,187,115 ang kabuuang bilang ng registered voters para sa 2026 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE as of January 11 ayon sa Commission on Elections. Sa bilang na ito, mahigit 600,000 ang mga kababaihan at higit 500,000 naman ang mga kalalakihan. Mula pa rin sa kabuuang bilang, 915,062 ang regular voters o may edad 18 pataas at 272,053 ang Sangguniang Kabataan o SK. Ang mga bagong SK registrants ay nasa 266,993. Mahigit 1,000 rito ang humiling na mailipat ang kanilang rehistro sa iba pang lungsod o munisipyo at higit 300 naman sa loob ng parehong lungsod o munisipyo. Para naman sa new regular voters, 324,536 na ang nakapagparehistro at 11,748 ang nakapagpa-reactivate ng kanilang record. Pinakamataas ang bilang ng registrants sa Calabarzon na umabot sa 244,836. Sinundan ito ng Capital Region o NCR na may 141,005, Central Luzon na may 138,683 at Central Visayas
na may 66,112. Umabot naman sa 2011 ang nagparehistro sa Special Register Anywhere Program sa COMELEC Main Office sa Intramuros, Manila. Maaalalang nag-resume ang nationwide voter registration para sa 2026 BSKE noong October 20, 2025 at tatagal ito hanggang May 18, 2026. Para sa mga hindi pa nakarehistro, maaari mag-register mula Lunes hanggang Linggo, 8 a.m. to 5 p.m. sa anumang satellite registration site o sa inyong local COMELEC Office of the Election Officer. Bukas ang proseso para sa new registration, transfer of records, change of name and status, correction of entries, reactivation of registration records, inclusion of registration records, at reinstating of name in the list of voters. Samantala, hindi sakop ng registration period ang ilang lugar sa Bangsamoro dahil sa suspension ng kauna-unahang parliamentary polls. Target ng COMELEC na makapagrehistro ng 1.4 milyong bagong botante para sa 2026 BSKE. Matatanda ang pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong Agosto ang batas na nagpaliban ng BSKE mula December 1, 2025 sa unang Lunes ng November 2026 at sa susunod na eleksyon ay isasagawa na ito tuwing ika-4 na taon. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Samantala, inihain ni Senator Raffy Tulfo ang isang panukalang nag-exempt sa pagbabayad ng travel tax ng mga biyahero sa economy class. Paraan daw ito upang maibsan ang iba pang obligasyon sa buwis ng mamamayan. Naritong report. Muling nanawagan si Senator Raffy Tulfo na alisin ang travel tax para sa mga Pilipinong bumibiyahe sakay ng economy class. Ayon sa mamabatas at chairperson ng Senate Committee on Public Services, dagdag ito sa hindi makataruang pasaning pinansyal ng mga ordinaryong bahero na nagbabayad na ng iba't ibang buwis. Sa ilalim ng Senate Bill No. 88, layo ng panukala na exempt sa travel tax ang economy class passengers, habang mananatili naman ang buwis para sa mga business at first class travelers. Anya, pinabibigat pa ito ng umiiral ng mga obligasyon sa buwis ng mga Pilipino gaya ng income tax at consumption taxes. Nilinaw ng senador na hindi tuluyang tinatanggal ang travel tax, kundi isinusulong nito ang mas patas sa sistema sa buwis. Mananatili lamang daw ang travel tax sa mga pasahero sa business class o mas mataas pa, na may mas malaking kakayahang mag-ambag sa pambansang kaunlaran. Tiniyak din niya na hindi maapektuhan ang pondo ng mga programa ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority, Commission on Higher Education, at National Commission for Culture and the Arts sakaling may sa batas ang panukala. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Namahagi ang pamahalaang lungsod ng Mabalacat ng tulong pinansyal sa 948 na benepisyaryo ng Emergency Employment Program sa isinagawang payout sa Barangay Kalumpang nitong Lunes, January 12. Sa pangunguna ni Mayor Jel Daquino, tumanggap ng tig 11,400 pesos ang bawat benepisyaryo sa ilalim ng Project Lawa o Local Adaptation to Water Access at Project Binhi o Breaking Insufficiency through Nutritious Harvest for the Impoverished. Ang mga programa ay pinangisiwaan ng City Social Welfare and Development Office o CSWDO at City Agriculture Office, katuwang ang Public Employment Service Office o PESO at Department of Labor and Employment. Bukod sa pansamantalang hanap buhay, layo naman ng Lawa at Binhi na palakasin ang seguridad sa pagkain ng mga barangay sa pamamagitan ng aktibong pagtatanim ng iba't ibang uri ng gulay. Ayon sa LGU, ang programa ay bahagi ng mas malawak na hakbang upang suportahan ang kabuhayan at pangmatagalang pangangailangan ng mga pamilyang benepisyaryo. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Hanap mo ba'y sasakyang matibay sa kalsada at handa na kahit sa anong adventure? Sa panahon ngayon, standout pa rin ang iconic na Jeep Wrangler 4-door Sport, dala ang legendary off-road performance at classic Jeep styling. Naritong report. Hi, good day. I'm Alain David.
Sales Executive of Jeep Clark. Let me introduce you the Jeep Wrangler 4-door Sport. Jeep Wrangler has LED headlight, daytime running light, and LED fog lamps. Dito po sa hood ng Jeep Wrangler, hindi nyo na po siya kailangan buksan sa loob dahil pwede nyo na po siyang buksan dito sa harapan. Jeep Wrangler 7 slot with honeycomb grille, tow hook, and the engine guard bumper. The engine of the Jeep Wrangler is 2.0 inline 4, direct injection turbo. Meron po siyang 268 horsepower with 400 Newton meter and engine start-stop. For the tire of our Jeep Wrangler, aluminum gray wheels with 245 by 75 rim 17. Equipped na rin siya ng trail rated badge. So, included po dyan yung articulation, water fording, maneuverability, ground clearance, and traction control. So, kaya makikita nyo po siya, meron na siyang step board. Built-in na rin pala to ng aluminum doors. So, mas lightweight siya compared dun sa steel door. Then, ito pong hard top niya or freedom top is made of fiberglass. So, detachable po siya. Kaya po na-detach siya is adventure car po ito for off-road and adventure. Dito po sa rear side ng Jeep Wrangler, makikita nyo po yung third lap brake light, reverse camera with sensor and tow hook. Dito nyo na rin makikita yung spare tire niya. Dito po binubuksan yung sa tailgate. Tsaka meron na rin po siyang rear glass with hydraulic assist. Dito po sa rear compartment, 31.7 cubic feet siya. And if kailangan nyo po ng more space, pwede nyo pong i-fold yung 2 seats sa rear for 71.4 cubic feet. This Jeep Wrangler also, built-in na po siya ng roll bar for safety features and speakers for entertainment. Built-in na po yung mga hook niya to protect yung mga luggage nyo po para hindi po siya magalaw sa off-road. Para sa interior po ng Jeep Wrangler natin, meron po siyang hard durable plastic. Dito nyo rin po makikita yung power side mirror and power lock. Para sa Jeep Wrangler seat, made po siya ng fabric with water repel and manual seats. At yung seating capacity ng natin ay 5-seater. Para sa steering wheel natin, leather siya, plus telescopic and tilting siya. At dito sa steering wheel natin, meron na siyang adaptive cruise control plus Bluetooth connection with voice command. At para naman dito sa head unit natin, 12 inches head unit with wireless Apple CarPlay and wired Android Auto. So, meron na rin po siyang control sa aircon, Bluetooth connectivity, off-road. Pwede nyo po siyang iset dito. Makikita nyo po kapag mag-set kayo ng 4x4. Plus, meron po siyang apps. Yan. Then, digital cluster gauge na rin po sila. Dito naman sa manual control ng Jeep Wrangler, makikita mo dito sir yung heated seat, heated steering wheel, aircon control, tapos meron po siyang reverse sensor, auto start stop, screen off, plus yung switch ng mga windows natin is nandito siya. Makikita niyo siya. Meron na rin po pala siyang auxiliary and Type-C na charging port plus additional 12 volts AC kung gusto niyo po siya magdagdag kayo ng charging port. Tapos automatic transmission na pala siya, 10 speed. So plus ito makikita niyo po yung control ng
4x4 natin siya. Meron siyang 2 high, 4 high auto, 4 high part-time, neutral, then 4 low. Plus manual handbrake pa po siya. Meron na rin po siyang armrest with dual compartment. Plus meron po siyang additional USB for charging. Alam niyo rin ba na ang Jeep Wrangler ay push start button? Para sa price pala ng Jeep Wrangler 4-door Sport is 4,790,000. With promo tayo ngayon, less 400,000 with free half door. Plus, meron tayong Laos Group Cares 24/7 road assistance worth 32,500. Meron na rin tayong additional inclusions like free mattings, free 3 years LTO registration, free tint, plus 30 liters fuel. For more inquiries, you can call or text us at 0919-069-7716. Pwede kayong mag-visit sa aming Facebook page, Jeep Clark. At para ma-experience nyo yung aming Jeep Wrangler 4-door Sport, pwede nyo kaming bisitahin dito sa Jeep Clark, located at LGC Automotive, Building MA Rojas, Clark Freeport Zone, Pampanga, Angeles. Umarangkada na sa Game 4 ng PBA Philippine Cup Semifinals ang point guard ng Ginebra na si Scottie Thompson. Naitala niya ang kanyang career high performance at naging first local player na nakapagtala ng 30-point triple-double. Naritong report. Umarangkada ang Barangay Ginebra San Miguel sa likod ng dominating laro ni Scottie Thompson kontra San Miguel Beermen sa Game 4 ng PBA Philippine Cup Semifinals nitong linggo. Pinabagsak ng Gene Kings ang Beermen sa score na 105-91 at naitabla ang kanilang best of 7 series sa 2-2. Naitala ni Thompson ang kanyang career high performance sa 35 points. Dahil dito, si Thompson ang naging kauna-unahang local player na nakapagtala ng 30-point triple-double makalipas ang 33 years. Sinundan niya si Johnny Abarientos ng Alaska na umiscore ng 30 points, 15 rebounds at 14 assists sa kabila ng kanilang pagkatalo sa laban sa Swift noong 1993 All-Filipino Conference. Maaga mang humarurot ang San Miguel at kinontrol ang first quarter. Mabilis na mga nag-adjust ang Ginebra gamit ang mas agresibong depensa at mabilis na transition na nagbalik sa kanila sa laro bago mag-half. Nagpalitan ng matitibay na opensa ang dalawang koponan sa third quarter. Subalit pagsapit ng fourth quarter, pinasag ng Gene Kings ang depensa ng Beermen. Pinangunahan ni Thompson ang sunod-sunod na 3 at drives at tuluyang inangkin ng Gene Kings ang laban. Sa gitna ng hiyawan ng crowd, unti-unting lumayo ang Ginebra sa score hanggang sa hindi na makahabol ang Beermen na nahirapang pumigil sa mabilis na inside attack ng kalaban. Kasunod nito, muling magbabangga ng dalawang koponan sa Game 5 ng kompetisyon na gaganapin sa Smart Araneta Coliseum sa Miyerkules, January 14. At yan po ang Game On. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 News. Pag-ibig, alaala at pagkawala. Yan ang isinalaysay sa bagong pelikula ng Kapampangan film director na si Brillante Mendoza. Bibida sa bago niyang obra ang ilang bigating artista kasama sina Barbie Forteza, Charo Santos at Boots Anson Roa Rodrigo. Ang buong detalye sa Chika Express ni Zachary Carlos. Muling nagbabalik sa big screen ang tanyag na Kapampangan Cannes Film Best Director na si Brillante Mendoza sa kanyang bagong obra na Until She Remembers. Pagbibidahan nito ni na Barbie Forteza, Charo Santos at Boots Anson Roa Rodrigo. Sa inilabas na teaser ng pelikula kamakailan, bumigkas si Barbie ng mga piling linya mula sa tula ni Pablo Neruda na nagtakda ng mapagnilay na tono sa tema ng pag-ibig, alaala at pagkawala.
Tonight I can write the saddest lines. The night is starry, and the stars are blue and shiver in the distance. The night wind revolves in the sky and sings. Tonight I can write the saddest lines. I loved her, and sometimes she loved me too. Bagamat hindi pa ina-announce ang mga detalye, inilarawan ng production company na Solar Pictures ang pelikula bilang isang makabagbag damdaming kwento ng pagiging mapagkawang gawa, sakripisyo at ang tahimik ngunit may lalim na kahulugan ng pag-ibig. Ang pelikula ay isinulat ng kauna-unahang Pinoy na nanalo bilang Best Director sa Cannes Film Festival noong 2009 para sa pelikulang Kinatay at executive producer ni Mr. Wilson Cheng. Kasama rin sa cast ng Until She Remembers ang iba pang bigating artista na sina Angel Aquino, Albert Martinez, Eric Quizon, Vince Rillion at Erlinda Villalobos. Nakatakda itong ipalabas sa mga sinihan sa Pilipinas sa February 25. Para sa Chika Express, ako po si Zachary Carlos, CLTV 36 News. Alamin ang lagay ng panahon sa report galing sa Pag-asa Clark Weather Station. Narito po ang ating latest weather forecast, January 13, 2026. Kanina pong alas 3 ng hapon, ang low pressure area or LPA po ay nasa may 1,000 kilometers east ng southeastern Mindanao. Northeast monsoon po ang nakakaapekto sa northern Luzon. Ang Davao Region, Caraga, Northern Mindanao, Sarangani, Eastern Samar, Leyte at Southern Leyte ay makakaranas ng maulap na papawiri na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dulot ng trough ng LPA. Ang Cagayan, Isabela at Aurora ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may pag-ulan dulot ng northeast monsoon. Ang Cordillera Administrative Region at ang natitirang bahagi ng Cagayan Valley ay makakaranas ng maulap na papawiri na may mahinang pag-ulan dulot ng northeast monsoon. Ang Ilocos Region at ang natitirang bahagi ng Central Luzon ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawiri na may pulupulong mahinang pag-ulan dulot ng northeast monsoon. Ang Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawiri na may pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dulot ng easterlies. At ang natitirang bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dulot ng localized thunderstorms. Pinag-iingat po ang ating mga kababayan sa posibleng flash floods at landslides, sanhi ng katamtaman hanggang sa malalakas na hangin dulot ng mga nasabing weather systems. Maaari niyo pong bisitahin ang Pag-asa website at ang aming social media pages para po sa karagdagang impormasyon. Mula po sa DOST Pag-asa Clark Weather Station, Bernadette Lucilio, At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook, CLTV 36 Official, CLTV 36 News. Sa X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program.
Para sa inquiries, magpadala ng mga mensahe sa aming official Facebook page at tumawag at mag-text sa mga numerong 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating cable partners. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.